Uyan na ang programang Mataong Linaw sa mga isyung may kinaaraman sa supply nin kuryente sa interong isla kan Catanduanes. Suweko sa radyo. Sisimbagan mga kahapotan kan mga konsumidores. Suweko sa radyo. Dadangugon ang sa indung reklamo asin gigiyahan sa tama asin lihitimong pagkonsumo nin kuryente. Inian Suweko sa radyo. Pag-iriba ang sa indung amiga Lorenza Rojas. Good morning mga ka-Radio Oragon. Aldaw ngunyaning. Today is Wednesday. Ano kayang petsa na naman? Malapit na talaga ang eleksyon. Ano mga ka-Radio Oragon? 4 na pala ngunyan. So hanggang Biyernes na lang ang sa tuyang mga nagkakandidato sa saindang kampanya. Bago natin pag-usapan ang mga issue dito sa ating isla at pag-usapan ang balitang enerhiya, maging ang balitang pang international. Good morning muna tayo sa lahat ng listener ng Radio Oragon dito sa 11 munisipyo ng Catanduanes, from Virac to Pandan, and sa lahat ng ating mga farmers na laging nakatutok sa Radio Oragon habang sila'y nagtatanim. At kumustahin din natin ang ating mga paratsenda dyan sa Virac Public Market. Sa lahat ng gawakoy-wakoy ngunyan sa saindang harong habang nakatutok sa Radio Oragon. Good morning. At syempre, narito na naman ang inyong lingkod, si Suweko Catanduanes, si spokesperson Miss Lawrence Rojas. Kahit po medyo paus tayo, pero pinursigi pa rin natin na kailangan talaga kailangan talaga magprograma sa radyo. Sayang kasi ang oras mga ka-Radio Oragon. Ay, kanina ho, ang balita natin ay talaga nga nakakalungkot dito sa atin sa Catanduanes. Pero po ang ibang detalye nito, si Skylon Supling na po ang magpapaliwanag sa inyo. Naroon po kami kanina sa lugar, sa mismong pinangyarihan, sa bahay po niyang kumakandidatong para congressman na si Congressman Leo Rodriguez. Pumunta po kami doon sa kanila at para hinga namin siya ng detalye patungkol doon sa nangyaring insidente sa loob ng kanilang bahay kagabi. Nangyari po yung insidente ng pagnanakaw, binugbog yung kanyang security, na nakabantay mismo doon sa kanilang bahay. Mabuti na lamang po ay walang ibang nasaktan doon sa loob ng bahay nila. Yung kanilang mga kasamahan doon at yung may bahay ni Congressman Leo Rodriguez. Nalulungkot po si Congressman Leo Rodriguez at umaapela sa ating mga kapulisan na sana'y mabigyan ng hustisya yung nangyaring insidente sa kanila. Yung nangyaring pagnanakaw, talagang ang tinutukan pera at mga alak na naroon mismo sa bahay nila pinagkukuha nung mga culprit.
halos mangiyak-ngiyak po itong si Congressman Leo Rodriguez dahil sa nangyari. Ganon din ang kanyang may bahay, ang kanyang wife na si Madam Melinda Rodriguez. Sa kaliit-liit na isla dito sa Catanduanes, may mga ganyan ng mga pangyayari, mga ka-Radio Oragon. Masasabi ba natin na happy island na ba talaga tayo kung may mga ganyang krimen? Baby are so sexy, you baby are so fine, you baby are so sexy, baby. Ang mga detalye niyan ay ipapaliwanag po sa inyo ni Mr. Skylon Suplig sa kanyang programa. Baby are so fine, you baby are so sexy, baby. Bago po tayo pumunta sa mga balita dito sa atin sa isla or balitang international at balitang enerhiya, puntahan po muna natin mga ka-Radio Oragon ang aming power station dito po sa Marinawa para po malaman natin ang supply ng kuryente. Siya, sige po, at tatakbo na ako papunta doon. Narito na po ang total power demand ng Catanduanes. Ito po yung kuryenteng ginagamit ninyo ngayon sa mga oras na ito. Ang total power demand ay umabot sa 9,818 kilowatt. Hindi ho ganun kalakihan. Kaya ho meron tayong total power reserve na umaabot sa 3,902 kilowatt. Dahil ang total power available na kayang isupply sa inyo ng Sueco or SunWest Water and Electric Company Incorporated ay umaabot sa 12,520 kilowatt. Nangangahulugan po mga ka-Radio Oragon na supisyente po ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Sueco papunta po sa inyong mga kabahayan, papunta sa inyong mga business establishment. At meron pa po tayong total power available and total power reserve na nanggagaling po sa National Power Corporation na almost 8,400 kilowatt. Iyan po ay gagamitin lamang natin ang kuryenteng galing sa National Power Corporation for emergency purposes. Kaya meron po tayong total power available na 22,120 kilowatt at meron tayong total power reserve na 12,302 kilowatt. Nangangahulugan lamang mga ka-Radio Oragon na wala po tayong problema sa supply ng kuryente. Klarado po yan. Huwag po tayong magkakamali na kapag po sinabing nagkaroon po ng power interruption o brownout, sasabihin ninyo kulang ang supply ng kuryente. Nagkakamali po kayo. Dahil sa ating base sa ating record, may mga nangyaring power interruption nung mga nakaraan, pero hindi ho power supply ang problema at hindi ho power supply ang dahilan. Meron po tayong makikita or mababasa sa Facebook page ng Ficelco kung ano po yung nangyari, kung bakit at nagkaroon tayo ng power interruption, at ganun din po ina-announce ko din sa inyo ang mga dahilan ng power interruption. Iyan po ay ang distribution line. Pong abangan yan ang pag-release nila ng Ficelco Power Advisory sa kanilang Facebook page, at maririnig din nyo po dito sa akin sa programa dahil ina-announce ko po yan. Galing po yan sa kanilang official Facebook page. Radio Oragon, gusto kong pag-usapan dito sa atin sa balitang enerhiya, balitang Sueco. Gusto kong pag-usapan natin itong tinatawag na power supply at distribution line. Alam niyo po ba kung bakit?
dahil may ilan sa atin na abogado na nga ito at matagal na ninyo itong kilala dito sa atin sa Catanduanes at siguro mga 9 times na rin siyang humawak ng Catanduanes. 9 years? 9 years ba? Nag 9 years na siya dito? Or 6 years? Basta ang alam ko, nakadalawang term siya. Alam niyo mga karadyo Oragon, may pagkakaiba itong power supply at saka distribution line na tinatawag. May iilan sa atin na sasabihin lang na isang kandidato ito na ito na naman nangangako na ang sabi niya dahil kulang daw ang supply ng kuryente, ayan ang sabi niya. Pero wala naman siyang pinapakitang data na kulang ang supply ng kuryente. At hindi man lamang siya sa akin magtanong bilang tagapagsalita ng Sueco, uy, kumusta? Ang monitor nyo ang data ninyo at malaman niya kung kulang ba talaga o supisyente. Ganito po kasi yun. Kahit siya hindi niya alam kung paano niya sasabihin sa tao or ipapaliwanag sa tao itong tinatawag na power supply at distribution line. Ako na lang magpapaliwanag sa inyo at hindi naman tayo nagmamagaling dahil lagi ko na rin po itong binabanggit dito sa aking programa. Pag sinabi pong power supply ang kulang, ibig sabihin niyan, ang may diferensya, eto hong aming hydropower plants or aming mga makina. Sila po ang dahilan kung bakit nagkaroon ng power interruption. Yun po ang tinatawag na kulang or insufficient ang power supply. 'Di ba ho? Ang sabi niya doon sa kanyang mensahe na meron ngang nagtanong sa kanyang isang individual at ang sagot niya para daw hindi na magkaroon ng brownout at hindi na raw maging insufficient ang power supply. Maliho kayo. Ito'y kumakandidato ha. Maliho ang inyong mensahe na insufficient kami. Magtanong ho kayo at papakitaan namin kayo ng data namin. Hindi ho insufficient ang kuryente namin for your information. Yung mga pag brownout, pagkaroon ng power interruption, meron po tayong power advisory na nanggagaling yan mismo sa official Facebook page ng Fisalco. Na ang dahilan po ay ang kanilang linya. Merong nagpapalit ng linya, nagpapalit ng kanilang mga kagamitan sa linya. For example, insulator. Meron namang dahil doon sa road widening, sumulat ang DPWH, na yung poste, ilalagay sa ibang lugar or sa isang lugar na hindi makakasagabal doon sa kanilang road widening. Marami pong dahilan ng power interruption pero wala ho doon ang dahilan ay ang power supply. Kaya huwag niyong sasabihin kayong mga politiko, kayong mga kandidato dito na mangangako na naman kayo na yung sa kuryente na naman. Ano hong problema? Wala hong problema kami sa power supply for your information. Kung sana noon pa, ikaw na kumakandidato ka na naman ngayon, sana noon pa, tinulungan mo na ang Fiselco. Ang tagal-tagal mo nang nakaupo dito sa atin sa Catanduanes. Tulungan mo ang Fiselco, ang kulang dyan, pondo. Para maging perfect ang serbisyo nila. Para yung mga linya, distribution lines, ay hindi na magka-problema. Tulungan nyo ho ang Fiselco. Hindi lang ho basta kayo magsasabi na ganito na naman, ganyan at mangangako kayo. Idadamay nyo pa ang power provider at sasabihin nyo pa para mai-award na sa tamang power provider. Hello? Bakit? Mali ho bang power provider ang Sueco? For your information, 2005 pa kami narito. Tapos sasabihin nyo, tamang power provider. I-award sa tamang power provider. Bakit? Hindi ho ba kami? Mali ho bang power provider kami? Sino po ba ang sinasabi ninyo
Oh, 'di ba? Kami lang ho ang supplier dito, pribadong supplier. Ano, alangan naman na NPC ang sinasabi ninyo. Anyway, mga ka-Radio Oragon, gusto ko lang hong i-correct ito para at least alam natin. Ano ho? At saka itong rate ng singil sa kuryente, yung ibinabayad natin, kahit sino pa hong politiko, kahit sino pa po ang manalo, mahirap po. Mahirap itong pababain, sinasabi nyo pabababain ninyo ang rate. Naku po, wag ho kayong magsalita ng ganyan dahil mahirap pong gawin yon. Alam nyo po ba, itong ang National Power Corporation, nag-apply ito ng petition para doon sa rate na pagtaas ng konti lang 2018 pero na-approve to 2022. Ito pa kayang pagbaba? Nako, marami po tayong kailangan na ikonsiderar. Lalo pa ngayon na napakataas na ng lalong tumataas ang presyong produktong petrolyo. Ano mga ka-Radio Oragon? Tapos pabababain pa yung rate. Tingnan po natin kung kaya ninyo. Pero alam nyo po ba mga ka-Radio Oragon, ang nag-a-aproba niyan para maging maisakatuparan itong rate, pagbaba man o pagtaas ng rate, itong Energy Regulatory Commission. Di sana ho matagal nyo nang ginawa ito. O kung talagang kaya nyong pababain ang rate. Ilang taon hong nakaupo, wala namang, hindi naman bumaba yung rate. Napakahirap pong gawin yan. Alam nyo po ba mga ka-Radio Oragon? Kaya siguro dapat gagalingan natin ang pagsagot para wala hong mag-comment. Yung katotohanan lang, yung realidad lamang. Ano, wag nyo hong idamay ang power provider. Ano po? O kami po, wala kaming pakialam sa mga political career ninyo. Bahala ho kayo sa kampanya ninyo. Bahala po kayo sa mga politika na yan. Kami po ay magsisilbi lamang dito sa atin sa Catanduanes. Serbisyo lamang ang aming ipinunta dito. Pag-supply ng kuryente sa inyong lahat. Kaya wag nyong mababanggit ang power provider. Ano po, kasi kami ho ang solong power provider na lang dito sa Catanduanes. Bago ho kayo magsalita na insufficient ang supply ng kuryente, magtanong ho kayo sa amin. Para hindi ko rin ho kayo, alam nyo na yon. Klarado po yan mga kaisla. Kapag po nagkaroon ng brownout, tingnan nyo po yung power advisory ng Ficelco at kapag kung ano po ang nakalagay doon, ina-announce ko rin dito sa atin sa Radio Oragon. At kung halimbawa man na ang problema talaga, makina namin, pinapaliwanag ko yan. Pero hindi mga ka-Radio Oragon, mababasa ninyo na distribution line. May mga kinukumpuni sila, may finifix sila, lalo na ngayong malapit na ang eleksyon. Talagang hinuhusayan ng Ficelco yan para hindi ho mag-brown out sa araw mismo ng eleksyon. Kaya yung mga nakaraang power interruption, makikita ninyo meron silang mga kagamitan na pinapalitan ang Ficelco. Dahil hinahanda na po nila ang serbisyo nila ngayong darating na halalan. Ako kasi mga ka-Radio Oragon, naiirita ako kapag may isang politiko or kumakandidato na ang pinapangako ito na namang kuryente tapos sasabihin hindi sufficient ang power supply dahil alam nila na brownout. Pero hindi naman nila alam kung ano talaga ang dahilan. Basta sasabihin nila kulang ang power supply. Kapag po kulang ang power supply, ibig sabihin yan, ang nagkaaberya po yung aming mga makina or ang aming hydropower plant. Klarado po yan. Pero hindi ho yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng brownout. Tingnan nyo po yung mga advisory bago po kayo sumagot ng ganyan. Tsaka, simplehan nyo lang yung pagsagot para wala kayong madadamay. Ano ho? Nananahimik kami Ay, good morning.
morning pala ha kay PBM Sunny Francisco na laging nakatutok sa Radio Oragon. At ganun din kay Consel Hazel Isidoro. Laging tutok na tutok yan sa Radio Oragon. Good morning sa pangangampanya. Oy, kumusta na yung ating mga kumakandidato ngayon? Tapos na ba ang inyong pag-iikot, pag-house to house? At good morning din kay Kagawad Jo Buena na umiikot pa rin talaga hanggang sa ngayon. Napakasipag niya, Kagawad Jo Buena. So sexy. Nagdidikit pa rin siya ng kanyang tarpaulin. Malapit na kasi mga ka-Radio Oragon, Friday. Anong petsa na sa Friday? 4 na ngayon, 5 bukas, 6 na. Sa Friday, magpi-fiesta pala. Happy fiesta pala ha, sa Barangay Danicop. Makiki-fiesta tayo. You are so sexy, baby, you are so nice. Touch me, my baby, love me, it's baby. Kiss me, my darling, I'm ready to love you. Touch me, my baby, I'm looking for sexy nights. Nung May 1 pala, nagkaroon ng Duterte Legacy Caravan through convergence of all government agencies na ang tema po nila, pagkakaisa ng mamamayan at pamahalaan tungo sa pagbangon, kapayapaan at kaunlaran. At ito po'y naganap sa Viraca Plaza Rizal. Dinaluhan po ito ng Catanduanes sa Police Provincial Office. At nag-participate din ang Philippine Army, PNP, DILG, PIA, TESDA, BFP, OWA, PSA, LTO, MAO, and Catanduanes Provincial for You baby, for WINSIC unit. sexy, baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. At ang DepEd muling binalaan ang mga guro kawani sa pakikilahok sa electioneering partisan politics activities. Sa ating lahat na mga teachers, mga maestra, mga guro, Touch me, my baby. nagbigay na naman po ng reminder ang Department of Education. So ngayong papalapit na ang eleksyon, muling pinaalalahanan. Reminder ito ng Department of Education ang lahat ng mga opisyal, guro at non-teaching personnel na huwag lumahok sa pangangampanya at anumang political activities ngayong nalalapit na 2022 national election. Sa isang pahayag, iginiit ni DepEd na dapat sundin ng mga guro at non-teaching personnel ang nakasaad sa saligang batas at regulasyon ng Civil Service Commission at ng Commission on Election kung saan malinaw na ipinagbabawal ang electioneering. Malinaw po yan mga ka-Radio Oragon. You baby are so sexy. Tinukoy din dito ang 2018 DepEd order kung saan nakalista ang mga ipinagbabawal na aktibidad gaya ng pagbuo ng mga grupo na mangangampanya sa isang kandidato at paglalathala ng anumang materyales na nagpapahayag ng suporta o oposisyon sa isang kandidato at pagdalo sa anumang political meeting. Baby, I'm looking for sexy nights. At punto ng kagawaran, dapat panindigan ang political neutrality sa serbisyo sa gobyerno at panatilihin ang professionalismo sa pagpapatupad ng tungkulin ng mga guro at non-teaching personnel. Babala naman ito, ang sinumang kawani opisyal na mahuhuling lumabag sa mga regulasyon ay maaaring maharap sa administrative case. Pumunta naman tayo sa munisipyo ng Pandan.
sa Paraiso, munisipyo ni Olog. Si Pandan Mayor Honesto Olog si Tabligan II. Tilapia ang isa sa mga naging paraan para matulungan ng Alkalde Honesto Olog si Tabligan II ang mga Pandananon sa paglaban sa problema dulot ng pandemya kasama ang BIFAR, OPAG at MASO. Libo-libong tilapia ang ibinigay sa mga may-ari ng fish ponds para mabigyan sila ng makakain at hanap buhay. Sa ngayon, patuloy na lumalago ang mga palaisdaan sa mga barangay na benepisyaryo ng fish pond ni Mayor Honesto Olog Tabligan II. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for a sexy At ang bagamanok ang isa sa prioridad ni Congressman Hector Sanchez. Sa mga nakalipas na buwan, nakatanggap ng serye ng pasasalamat si Kong Hector S. Sanchez mula sa mga bagamanok noon para sa prioridad niya ng Bagamanok Breakwater Construction. Ayon sa mga key community leaders, sa unang pagkakataon ay nabigyan ng pansin ang suliraning kaligtasan sa mga coastal area ng bayan na sanhi ng patuloy na pagtaas ng tubig sa dagat. Higit kumulang 130,000 pesos ang nailabi ni Congressman Hector para sa implementasyon ng nasabing priority infrastructure project sa tulong ng iba't ibang ehensya ng gobyerno. I'm looking for a sexy At meron tayong kararating lang na public service announcement. Meron hong napulot na plastic na meron hong anong laman ito? Kailan ho ito napulot? Ngayong May 4, 2022. Saan to? Napulot ito sa bandang Francia, sa Maynicon daw ito. Ang nakapulot ho si Randy, Tacorda. Napulot ho ito ni Mr. Randy Tacorda. Ito hong isang plastic envelope, maliit lamang po na plastic envelope ito, na pong may mga laman po nito eh. Ano to? Meron hong dokumento sa loob na ito, hindi na natin to bubuksan mga ka-Radio Oragon at meron pong pera. May mga nakalagay pang Diyos ko. Ano ito? May nakalagay na vote. Nako, siguro galing talaga ito doon. Pero hindi ko nababanggitin ha. May mga laman 20, 50, nakabalot pa. Nako, meron pa namang talagang nakalagay mismo dito at naka-stapler. Kung sino man po ang nawawala ng maliit na plastic envelope at nawala po ito doon sa Francia, doon po daw sa Maynicon, pakiklaim na lamang po dahil ang nakapulot po ay diniretso niya dito sa Radio Oragon. Maraming salamat kay Randy Tacorda. Kung sino man po ang nawawalan, eto na po at pakiklaim nyo na lang dito sa Radio Oragon. Hindi na namin bubuksan itong mga papeles na ito. Basta po pag pumunta kayo, kukuhanin po namin ang inyong ID. Para malaman namin kung sa'yo talaga ito. You baby are so Parang indication talaga ito.
Nagbigayan na talaga. May natanggap na po ba kayo mga ka-Radio Oragon? Ano pong ano pong natanggap na ninyo? Pare-parehas lang ba tayo? Baka mas mataas yung sa inyo ha, yung sa akin na maliit lang. Touch me, my baby. I'm looking for sexy night. Pero alam niyo po ba na napakabango ng mga sabon? Ano ho? Ano po bang sabon ang sinasabi ko? May sabon pong pampaligo tsaka panglaba doon. Meron pang fabric conditioner, napakabango. Kayo po ba? Meron din. Ay nako, mga ka-Radio Oragon, wag na nating pag-usapan ang mga labalabang yung mga sabon-sabon na yan. Ano po ba ang napaka-importante sa atin? Importante yung maihalal natin kung sino talaga yung karapat-dapat. Ano po? At wag na tayong makipag-away dyan sa social media. At kayo namang mga kumakandidato, wag nga kayong magbatuhan ng kung ano-anong mga negatibong, Diyos ko, mga inilalabas ninyo sa bibig ninyo. Mas grabe ang mga supporters, mga ka-Radio Oragon, kung mababasa ninyo sa social media, grabe kung bumuga, parang akala mo talaga kapag nanalo ang kanilang manok. Baby, you are Parang sa kanila mapupunta yung matatanggap na buwan ng sweldo, ano? you, baby, are so fine. You, baby, Grabe yung mga pag-simpatya. are so nice. Pero hanggang saan ba yan? Hanggang saan ba yung mga pagsimpatyan ninyo at parang nagbabatuhan pa kayo ng mga, di ba, ng mga maaanghang na salita? Touch me, my baby. After election, mga magkakaibigan din yan. Yang mga kandidato na yan. Kaya wag na wag kayong, Diyos ko, iwas-iwasan nyo yung makipag-away sa social media. Mabuti kung ikakayaman niya ninyo. Maging bilyonaryo kayo agad, saka. Bahala na ang mga tao. Pumili ang dapat at karapat-dapat. O kung sino ba talaga yung minamahal ng virak. O sige, hayaan nyo silang, di ba, ibigay nyo sa kanila ang freedom. Freedom na bumoto kung sino ang gusto nila at alam nila na karapat-dapat na magserbisyo dito sa atin sa Birak, dito sa atin sa Catanduanes. Baby, are so sexy. Baby, you are so nice. You, Alam nyo ba ang sarap mamuhay, mga ka-Radio Oragon, ng lagi lang masaya, na minsan ay may kalungkutan din. are so sexy. Baby, Pero dapat mas lamang yung saya sa ating pamumuhay. So para wala kayong kaaway, love me is baby. nang makipagsagutan sa social media. To love you. Touch me. Mabuti kung ang isang letra na ibinubuka ninyo, sinasabi ng bibig ninyo, or sa isang letra ng pag-type ninyo, sa pakikipag away ninyo sa social media, mabuti kung nako-convert yan sa milyon. Hindi naman nako-convert sa milyon eh. Sayang lang ang mga oras ninyo. Alam niyo po mga ka-Radio Oragon, ang mga kumakandidatong yan dito sa atin dito sa atin sa Catanduanes, titingnan ninyo. Lahat naman yan may mga kakayahan yan, kaya nga ho tinanggap pa rin sila ng COMELEC. Dahil ano ho ang mga qualification na nariyan sa kanila. Pasok sila sa qualification bilang isang mayor, bilang isang gobernador, vice-gobernador, ano pa? Konsehal ng bawat munisipyo dito sa atin sa Catanduanes. You, baby, are so Lahat naman yan gustong maglingkod. Tayo namang mga supporters, kayo namang mga supporters, baby, are so wag na kayong makipag-away kasi after election, makikita ninyo, baby, you are so nice. magkakaibigan na silang lahat. Touch me, my baby. Love me is baby. Give me my darling. Mai-stress
mag-stress lang kayo mga ka-Radio Oragon kapag ganyan ang ginagawa ninyo sa social media. Tsaka yung mga bagay na hindi naman talaga, 'di ba? Hindi naman na mapagkakaperahan, wag na. Yung mga bagay na, 'di ba sabi sa Bicol, kung di man mabutuan ning kwarta ay hari na, sayang ang oras mo. Trabaho na lang tayo ng matino at mahusay, ganun lang, simpleng buhay lang dito sa atin sa isla. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are At ang ating mga kapatid na Muslim, nagkaroon sila ng baby, you are so nice. nag-celebrate sila, nag-commemorate sila ng pinaka-end ng kanilang fasting month sa kanilang Ramadan. Touch me, my baby, I'm looking for Nagkaroon sila ng special prayers, family visits, gift giving, and charity. So, mga 3 araw ito, nagsimula ho ng first day of Shawwal, the 10th month in the Islamic calendar. Noong May 2 po, nariyan sila sa Biraka Plaza. At syempre, presente din ang mga personnel ng MPS Virac. By PEMS Ruben and Rafael, MESPO provided police presence and security during doon sa selebrasyon ng ating mga kapatid na Muslim, selebrasyon nila ng Idil Fitr. you baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. At ito ang pinakamagandang balita sa atin. Ano ho, di ba ho tayong lahat, ano po ba ang ginagawa natin kapag dito, kapag nasa loob tayo ng bahay, ano po ba ang iniinom nating tubig? Panay purified, panay mineral water na tayo, bili na tayo ng bili. Noon mga ka-Radio Oragon, ang tubig hindi natin masyadong pinoproblema. Ano po? May mga ilog tayo, minsan pa nga dyan tayo kumukuha ng inuming tubig, pero ngayon hindi nyo na yan makukuhanan ng tubig. Kaya tayo naman, takot na tayo dahil baka tayo yung magka-diarrhea, kaya nag-iingat tayo sa pag-inom ng tubig. Ngayon, anong iniinom natin? Yung tubig na mga binibili natin. Nagagastusan tayo. At kapag po tayo ay sinentro ng kalamidad, katulad ng super typhoon, ano ho yung ang unang nawawala sa atin, di ba, kuryente? Ang pangalawa, iyan ang tubig. Wala tayong tubig inumin. Kaya nga po, kung mapapansin ninyo, noong bagyong Rolly, marami po ang nagpadala sa atin ng tubig. Nakalagay ho sa plastic bottle. Dahil po alam nila na iyan talaga ang pangunahing pangangailangan din natin kapag tinatamaan tayo ng bagyo. Kapag tinatamaan tayo ng kalamidad. Ngayong summer, lalo na kapag summer season dito sa atin sa Catanduanes, namumroblema din tayo sa tubig. May mga pagkakataon talaga na parang nagkakaroon din ng tinatawag na kung sa kuryente, load shedding. Especially dito sa Virac. Kahit nga sa mga barangay natin, sa 11 munisipyo, problemado din sila sa tubig. Buti na lamang yung iba ay may mga tinatawag na bombahan or deep well at marami ding naitulong sa atin itong Ako Bicol Party List. Doon sa kanilang water system level 1 and water system level 2.
na tubig po ito. Pero alam nyo ba mga ka-Radio Oragon, may bagong technology na yung tubig alat, pwede na nating mapakinabangan at mapakinabangan para inumin. Ano ho? 'Di ba karamihan sa atin nagbe-beach tayo. Pinaliligo natin, naliligo tayo sa dagat, pero ngayon may bagong technology. Ito naman ay gawa ng ating mga scientist sa Massachusetts Institute of Technology. Ano ho? Ang tubig dagat po ay pwede na rin nating inumin basta meron lang tayong ganitong portable machine na hindi na nangangailangan ng filter. Pwede pala yun, mga ka-Radio Oragon. Pero dito, alam mo, dito sa atin, magagamit natin ito kapag meron tayong super typhoon na dumating at talagang sobrang tinamaan tayo na wala tayong tubig inumin. Siguro may kamahalan din ang ganitong portable machine na ito. Ito ay tinatawag na user-friendly unit. At ang bigat niya 10 kilo. 10 kilo ang bigat. And does not require the use of filters. Hindi nangangailangan ng filters ito. Can be powered by a small portable solar panel. Solar na naman mga ka-Radio Oragon. Alam nyo, kapag nababanggit itong solar power na ito, mayroong project nito ang Soweco. Alam nyo po ba kung kailan? August 2019. Merong ganitong proyekto ang Soweco sa Romblon. Napakalaking solar talaga ito. Parang kung dito sa atin, buong Catanduanes na ang talagang nasusuplayan ng solar. Kaya lamang mga ka-Radio Oragon, itong solar power na ito na proyekto ng Soweco ay doon po nailagay sa Romblon. Doon po talaga ang kanyang location or lugar na dapat na paglagyan ng solar power na yon na project ng Soweco. Dito naman sa atin, ang ginagamit ng Soweco, renewable energy din. Ang solar is a renewable energy. So, dito sa atin, renewable energy din dahil meron tayong hydropower plant. Bukod sa hydropower plant, meron din tayong diesel power generator. Kaya pagdating sa supply ng kuryente, wala ho tayong problema. Meron pa po kaming tinatawag na load sharing. Yung load sharing po namin, ibig sabihin noon, yung aming mga makina, yung aming mga makina, nakakonekta na po yan sa computer. SCADA system po ang ibig sabihin yan. Dahil yung lahat naming power generator ay konektado na sa ating computer. Kapag yung isa po dyan or dalawa magkaroon ng aberya or ibig sabihin kukulangan ng supply, meron hong sasalo pa dyan. Ibang makina na sasalo nung kakulangan ng isang makina. Ang tawag po dyan ay load sharing. Kaya wala ho tayong problema sa supply ng kuryente. Kahit yung isang makina magkaaberya, merong sasalo niyan. Na yun ang pupuno doon sa kuryenteng mawawala. So, ibig sabihin, before pa magkaaberya, meron na kaagad na reserba. Yan po ang kagandahan sa Soweco, mga ka-Radio Oragon. Dahil supisyente po ang supply ng kuryente na nanggagaling sa Soweco. Yun, researchers build a portable desalination unit that generates clean drinking water without the need for filters or high-pressure pumps. Ito
sa atin dahil napapalibutan tayo ng dagat, tamang-tama ito sa atin. Maraming tubig sa ating karagatan. So, kailangan natin to. Pero nabibili ito mga ka-Radio Oragon sa ibang bansa. Ang ibig ko lamang sabihin, meron na palang mga ganitong high-tech portable pa na machine na pwede na palang mag-desalinate ng tubig alat na pwede nating inumin na after that. Naggamitin natin ito. At ito'y mabibitbit lang natin. Parang parang attache case lang so kahit saan tayo pumunta pwedeng gamitin at solar power pa ang ginagamit. May charger din pala ito mga ka-Radio Oragon, parang cellphone charger din. It can also be driven by a small portable solar panel which can be purchased online for around $50. It automatically generates drinking water that exceeds World Health Organization quality standards. The technology is packaged into a user-friendly device that runs with the push of a single button. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. Touch me, my baby, love me steady, kiss me, my darling, I'm ready to love you. Touch me, my baby, I'm looking for sexy nights. At dito sa atin sa Catanduanes, alert level 1 pa lang tayo, kapag pinag-uusapan po ang coronavirus. So, nasa alert level 1 pa lamang tayo mga ka-Radio Oragon. Ibig sabihin, hindi pa masyadong delikado. Boboto muna tayo, mag-a-attend ng mga fiestahan, nandyan na. You baby are so Pero napapansin ko marami pa rin namang gumagamit ng face mask. Siguro nasasanay na rin tayo na gumamit ng face mask every time na lalabas tayo ng bahay. Yan ang pinaka-importante, face mask. Sabi nga, makalimutan nyo na ang payong dahil tag-init ngayon, basta yung face mask, huwag ninyong kakalimutan. Dahil iyan ang pinaka-importante dahil tayo sa mga panahon ngayon, marami ang mga gatherings natin. Marami tayong pinupuntahan, marami ang mga selebrasyones, marami ang mga fiestas, etc. etc. Isa pa itong campaign periods na ito. Merong nag-house to house ng mga kumakandidato at mag-e-eleksyon na naman. Andyan na sa May 9, yan na yung Judgment Day. So, yung mga tao niyan, kahit sa loob ng presinto, merong 1 meter distance, pero pagdating sa labas, may mga nag-uusap-usap, hindi na iiwasan talaga na merong mga gumugrupo-grupo pa rin na hindi inaalintana yung coronavirus. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby, you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so
habang tumatagal, painit ng painit dito sa atin, dito sa atin sa Catanduanes, painit na painit ang mga issues. Pero alam niyo po ba, sa balitang pangkalusugan, kapag summer ho mga karadyo Oragon, ang kailangan natin tubig. Parate naman tubig at saka mga prutas. Yung mga prutas na nagko-contribute ng water sa ating katawan. Palakasin natin ang ating immune system para hindi tayo mahawa ng COVID na yan kahit vaccinated pa tayo, pero may pangamba pa rin. Na mahahawaan talaga tayo ng COVID-19 na yan. We are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. Touch me, my baby. Love me, is baby. Give me my At sa balita dito sa ating bansa, sa loob ng ating bansa, for sexy night. Duterte orders closure of e-sabong operations. Ano na kaya nito yung ating mga nag-iisabong Iko-close na. Ngayon nga, close na siguro. Ang order nito, May 3 pa President Rodrigo Duterte on Tuesday, May 3, ordered the closure of e-sabong online cockfighting operation. Duterte's order came upon the recommendation of Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año. The recommendation of Secretary Año is to do away with the e-sabong. I agreed with it and it's good, so e-sabong will end by tonight. Iyan po ang sabi ni Pangulong Duterte. Baby are so sexy. Baby you are so nice. You baby are so sexy. Sabi ni Pangulong Duterte, he initially allowed e-sabong because of the revenue it generates for the government, but eventually decided against it because it was working against our values. Love me, is baby. Give me my darling. I'm ready to love you. Touch me, my baby. I'm looking for sexy night. The official order will be out Tuesday night or Wednesday, May 4. You baby are so sexy. At inabot na po tayo ng oras ng ating pamamaala, mga Karadi Oragon. You baby are so sexy. Baby you are so nice. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod. We are so sexy. Suweko Catanduanes si spokesperson Miss Lawrence Rojas. Fine. Bato-bato sa langit ang taman ay huwag magalit. Ang pikon po ay laging may tinatago yan. In the service of Catanduanon, Diyos lamang po ang aking kalakasan. God bless Catanduanes and keep safe everyone. Is baby